Magandang hapon, no? Hindi sana ako magla-live. Kanina na-interrupt yung live ko. Pero, meron ako magandang balita sa inyo. Alam nyo ba na may tumanggap ng challenge ko? At, mamimigay ng 10,000 kaban ng bigas para sa buong lalawigan ng Laguna. Ha? Ang tumawag sa akin ay yung aking kaibigan na si Nil Arce. Yung mapapangasawa po nung ating magandang actress na si Angel. Binalita niya sa akin, sabi niya, Tol, may tumanggap ng challenge mo. Ha? Mamimigay ho ng hindi isang truck, hindi isang kaban, kundi 10,000 sako ng bigas. Oh my God, isang boom factory ho yun. Isang buong milling. Mamaya ako nasasabihin kung sino yun. May video eh. At nakarating na ho sa Laguna ang kanyang tulong at tinanggap na ho ng Vice Mayor ng Laguna. Sina-shout out ko yung Jonah Renz Jacob. Itong vlogger na to, masyado tong matulungin ha. Mabait ito. So gusto ko, panoorin nyo. So Idol Francis Leo Marcos, nandito na po yung 10,000 ng sako ng bigas na itutulong namin. Siyempre kasi idol namin kayo. Imagine ninyo, 10,000 sako ng bigas. Panoorin ho natin to. Mukhang ito, mga magagaling na lalaki to. Ha? Oh, share muna natin itong video para mapanood ng ating mga kababayan dahil napakaganda hong balita nito. Sa kabila ng mahal na yung bigas, eh talagang nakuha po nilang tumulong. Ha? Malupit. Ha? Mamaya ako nasasabihin yung kumpanya. Ha? Kung sino yung kumpanya. Share nyo nga to. Ipipakalat nyo. Huwag kayo mag-connect dito sa 2.4. Ha? Baka ma-interrupt ako. Dolon, huwag ka mag-connect sa 2.4. Mag-data ka lang. Okay. So, eto po. Malupit to. So, Idol Francis Leo Marcos, nandito na po yung 10,000 ng sako ng bigas na itutulong namin. Siyempre, kasi idol namin kayo. What's up sa mga ka-bad boys ko dyan? Good morning. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Jordan Jacob, a.k.a. Boss Jordan ng Brusco Brothers. What's up mga bro? So mga maghanap sa mga katropa ko, nandun sila sa mga sarili-sariling pamilya nila. Siyempre, nautusan sila doon, kailangan sila ng pamilya nila. So ako nandito kasi marami naman tao sa bahay, nautusan sila. Nandito ako ngayon kasi tinatanggap ko yung hamon ni Idol Francis Leo Marcos, yung Mayaman Challenge. Challenge accepted. Ang galing, di ba? Hindi naman sa pagkukupan. Hindi naman tayo masyado mayaman. May kaya lang tayo. Mamaya, papakita natin kung ganong karami yung kanilang pinamigay. At ang sponsor nila, mamaya ako na ho rin babanggitin. Okay? So, yun. Di ba ho nakakatuwa? Naputang ina, may tumanggap ng ating challenge. Etong mga mayayaman tao na to, hindi lang ho basta mayaman. Malalaki yung kalembang ng mga to. At hindi rin sila natatakot na ipangalandakan yung yaman nila. Tama ho yung sinabi nito ni Jonares Jacob na kailangan tumulong tayo eh. Ha? Pandemic ngayon, kaya yung mga hindi pa nagigising dyan, yung mga natatakot bawasan yung kayamanan nila dyan, ako, ang katakutan nyo, baka bigla kayong bangungutin. Meron na kayong upuan doon sa tabi ni, alam nyo na, pinapagpag na ni Taning yung mga upuan nyo ron. Oh, panoorin natin yung kabuuan ng 1,000 kaban. Para sarili nila. Sampo. Diba? Kahit alcohol lang, wala sila. Kailangan natin tumulong, syempre. Basta, nagkukulot ako kahit yung bukal sa puso nyo, hindi yung puro pagpe-flex. Ako, aminado ko, nagpe-flex ako, pero kating-kating ako tumulong sa mga kababayan. Sa mga kababayan pa lang namin sa Nike, Cavite, eh. So,
Idol Francis Leo Marcos, nandito na po yung 10,000 ng sako ng bigas na itutulong namin. Siyempre kasi idol namin kayo. Sasabihin ko lang yung dati, bago pa lang po kayo mag-challenge, natulong na po kami. Kahit yung sa mga dating-dati pa po, natulong na kami. Maraming maraming salamat po kasi kayong naging leader ng mga mayayaman na tumulong din. Kasi sabi nung iba pa ito, binibidyo. Binibidyo namin kasi para maka-inspire ng iba't ibang tao para tumulong. So, tara. Doggy Sarah, boss Juna sa front. Yun ang tama. Yun ang sinabi niya. Actually, kung wala ho tayong pandemic, hindi rin ho ako magbibidyo eh. Alam niyo, sa totoo lang, 2007 pa ho, grabe na yung mga pagtulong ko, pero ni minsan hindi ko ito sinosyal media. Kasi wala naman ho tayong pinagdadaanan ng pandemic noon. Pero ngayon, buong mundo, nakakaranas tayo ng tinatawag na pinakamalaking kalamidad. So, kaya tayo nagbibideo para makahikayat pa. Ha? Makahikayat pa tayo ng iba pang mayayaman na huwag magtulog-tulugan. Kung baga huwag kayong magtago dyan sa panic room nyo, tumulong din kayo. O, eto na, panonoodin na natin ng Kabuuan. Magaling na lalaki to. So, eto na yung 10,000 bigas. Papakita ko sa inyo. Yan, atin lahat yan. Yan, itutulong natin lahat yan. Yan, lahat natin yan. Yan, di kuya. Yan, pakita mo lahat yan. Yan, dito pa. Yon, pakita mo yan lahat. So, lumabas tayo kasi nagiging masikip tayo dito eh. So, lahat na nakikita nyo dyan, itutulong natin sa mga kababayan nating mahihirap. So, dito pa tayo guys. Hanggang doon. Guys, lahat na nakikita nyo dyan, sa atin yung binirin natin yan. Dahil papamigay na namin 70 lugar, guys. 10,000 bigas para sa mga kababayan natin. Nakikita nyo yung truck na to. Ito, napakadami. Sa atin din yan, guys. Front row. Makita mo to, Ben. Dulo, guys. Yan. Makikita nyo. Tapos mamaya, yung isang truck na malaki dyan, punong-puno ng mga bigas. Dyan tarihin natin sa Binyal, Laguna. Oh, mga taga Binyan. Sino ba vice mayor dyan sa Binyan? Ha? Apakaswerte nyo. May tumanggap ng challenge ko. Ha? Palagay ko, nandyan na sa Binyan yan. Ha? Nga pala, ito yung ipinagsigawan ko noon eh. Pero talaga pa pala. Bukod pa sa pagtulong nila, tinanggap pa yung challenge ko. Tumutulong na sila dati, pero ngayon tinanggap pa yung challenge ko. Samber Sosa, mabuhay ka. Yung saludo ko sa iyo, dalawang kamay. Ha? Samber Sosa, yan ho yata may-ari o presidente ng front row. Ha? So yung front row at saka itong si Jonares Jacob, sila, tinanggap nila yung challenge ko. At ito matindi. Kung ako track-track, sa kanila, 10,000 sako ng bigas ang ipinamigay. Palakpakan nyo nga ito po. Wala. Ayan. Malupit to. Ito yung Kabuuan. No? Nasiraan pa yata sila ng truck. Ito na yung isang truck ang punong-puno ng sako ng bigas. Ops, Japanese rice yan ha. So mga di nakakalam, di ko rin alam eh. Sinabi lang sa akin may ari dito na pa-Japanese rice, mas pricey. Yes, pero wala tayong pricey-pricey ngayon. Tutulong na kahit anong bigas yan. Dadali namin para sa mga nakakailangan ng tulong. So dadali na namin ito sa may Binyan, Laguna. So kung nakikita nyo naman, Front Row Cares. Salamat ka pala sa pagkasi sa amin dito kay Sir Patrick. Sir Patrick, yan. Sorry dito sa Bulacan. So, mapakita ko muna si Cuba kung ano nangyari kay Cuba. So, makikita nyo po, Idol Leo Marcos, may bangas po yung ba namin? Diba? Yan. So, na-accidente po kami kahapon. Pero hindi po yung magiging excuse para hindi tayo tumulong sa mga kababayan natin. So mapunta na po kami ng Binyan, Laguna para i-deliver yung isang truck na punong-puno ng sako ng bigas. Then hindi lang po kami tutulong ngayon,
may iba't ibang araw pa po kaming tutulong. Siyempre, para sa mga kababayan natin, magtulong-tulong lang tayo, mag-pray lang tayo kay God para matapos itong crisis ito. Tara. May masamang nangyari daw. Kanina, nausok ng malakas yung truck. Ayun yung truck. Pakita mo, Gami. So, tigil muna kami, pero tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong natin sa mga kababayan natin. Titigil lang kami konti dyan sa gas station kasi ayusin lang yung makina ng segment. Tama, let's go. So, ayan o, ha. Etong si Jonares Jacob at si Front Row ay they're working together hand in hand para makapagbigay po ng 10,000 sako ng bigas. Ayan. O, di ho ba napakagaling? So, yun nga. So, patuloy nating panawagan ay marami sumasagot sa ating challenge. At dito, nakatulong tayo sa ating mga kababayan. Nakatulong tayo sa ating republika. Nakatulong din tayo sa ating mga sarili. Ha? Yung mga natutulong dyan, aba, kising na. Ha? Kailangan pa bang kalembangin kayo ni San Pedro bago kayo tumulong? Baka mamaya pag medyo nahihirapan na kayong huminga, tsaka pa lang kayo itutulong. Ha? Ang pera, madaling i-recover yan. Pero itong kaganapan sa ating bayan, itong mga ganitong klaseng kahaganapan, itong kaganapan na to, iuukit to sa kasaysayan ng ating panahon. Mayor, hello po. Yes, hello. Good afternoon. So, ibababa na natin yung isang truck ng bigas na tulong natin. Siyempre, Front Row. Hintay lang natin si Vice Mayor. Tinex na namin. Kita kayo sila mamaya. Kasama na natin si Vice Mayor ng Bigyan Laguna, si Vice Alonte. Yes, sir. Vice Mayor. Hello po. Yes, hello. Good afternoon. Yes. So, nandiyan po yung ano, pinadala po kami ni Sir Sambers sa anong front row po para makapag-input sa Laguna. Yes po. Yun. Una-una, syempre, masalamat sa aking boss, sa aking team bigat, Bro Sam Versosa, sa Front Row family, maraming salamat sa tulong. At sigurado ako mas marami kayong natutulungan at lalo-lalo na magiging masaya ang mga tao dito sa lungsod ng Pilipinas. Salamat din po, Vice, diba? Okay. Walang sabong natulong pa rin po kayo sa mga tao po namin. Maraming salamat, Front Row Sir Sam. So, ayun po. Para kay Mr. Sam Versosa. Salut. Ha? Oh, tinanggap po nila yung challenge ko, ha? Front Row Cares. Ha? Tinanggap nila yan. Si Jonares Jacob ng Brusco Bros. Siyempre, sa pangunguna ng presidente ng Front Row na si Sam Versosa. Oh. 10,000 sako ng bigas ho yan. Tingnan nyo, sino higit makikinabang? Taong bayan. Ha? Ngayon ko lang napatunayan na malalaki pala ang kalembang ng mga taga Front Row. Ha? Talaga naman palang... De, Buol Laguna yan. 10,000 sako ng bigas. So, nakita nyo naman, yung mayaman challenge natin, ha? Eh talagang kakalembangin natin lahat ng mga mayayaman na eto, itong Front Row na to, talagang dapat to, supportahan to eh. Ha? Siyempre, sinusuportahan ko si Neil Arce, yung kaibigan ko. Siya nagsabi nito na merong ganitong pangyayari. So, ito pa. Yung mga tumanggap ng challenge ko, kung nakikinig kayo. Si Eric Enriquez, Daniel Asuncion, Joel Simbahan Suarez, Barangay 1, Zone 1, Pasay City, isang truck ng food relief ang pinamigay sa buong Pasay. Oh, ayan ha. Eric Enriquez, Daniel Asuncion, Joel Simbahan Suarez, Barangay 1, Zone 1, Pasay City, isang truck ng food and relief. Lalaki na mga kalembang nitong taon to. Pagkatapos ng COVID, punta kayo dito sa aking munting opisina na parang palasyo ang laki. Pagkakapihin ko kayo rito. Eto pa, challenge accepted. First batch distribution sa among team sa mga nas-stranded student of UMTC Arellano Street, Letran de Davao High School, tagong batch 1999
to 2,000. Arriba Letran. Dami. Oh, another challenge accepted. Ha? Tinulungan po namin ay ang mga mangingisda sa Laguna, Dibay. Philippine Explorer. 1 million. Tagig Pasig. Vlogger. Ano to? 1 million yung tinulong nila? 1M eh. 1 million ba to? Hindi po pangalan niya po yan. Yan po yung Philippine Explorer 1M. Yung ano niya po? Ah, Philippine Explorer. Oh. So, ang mga tinulungan nila, YouTuber din to. Oh, ito mga vlogger na magagaling to. Tinulungan po nila ay ang mga mangingisda daw. Lahat ng mangingisda dyan sa Laguna, Dibay. At syempre, ako po yung nakikidalamhati sa pagkamatay ni Daddy Boy Lopez dyan ho sa Alabang. Malapit dyan sa Laguna, Dibay. Nakalimutan ko na ko yung barangay. Challenge accepted! FLM Fever! Para sa mga katutubo. Ah, sa mga katutubo naman to. Music and Life TV Vlogger, Young Dreamer Vlogger, Patrick Garcia Vlogger, Ice Freedom Vlogger from USA, is sponsored by Sir FLM. Tulong po dito sa DRT. O ayan, nakita nyo. Ganong kalaking impluensya ho yung ginawa natin para sa ating mga kababayan. Biruin mo si Mr. Samber Sosa, yung presidente ba to, chairman o may-ari ng front row, ay tinanggap yung aking challenge through the Johannes, ano, Jonarens Jacob Vlogger. 10,000 kabambigas, ha? 10,000 kabambigas. Ano po yan? 20 truck po yan. Kasi ang maximum hong capacity ng isang truck, pag 50 kilos, 500. Pagka 25 kilos, 1,000 sacks ang capacity ng isang truck. Na trailer ho yun. So, 20 truck ho yan. Dahil 10,000 kaban na 50 kilos yan eh. Diba? Malupit. Tinapatan ako. 10,000, that is 100 tons. Oh, grabe, no? Challenge accepted, Evelyn Peter. Ano to? Axe Molting, COVID-19 Alice, Francis Leo Marcos, MMRJ Repoblo, Olonga po. Dami. Nakita mo? Tulong sa mamay at nanay laban sa COVID-19 mula sa puso ng mga taga-DepEd. Nato Rosario Mojado Alliance, Marie Chris and Altura Mendoza. Oh, another challenge accepted. Rapo Guapo TM, yung pang birthday ko, binili ko na lang ng pang regalo sa mga tao. Eh, happy birthday to you na lang. Oh, ayan ha. Yung daw pang birthday niya, ibinili na lang ng pang regalo sa mga tao. Ha? Si Rapo Guapo PM. Oh, thank you sa kay Vince Avena. Ah, nagpadala ho ng itlog, 500 piraso. Ang daming itlog nito. Oh, ipamigay din ho natin dito sa mga mahihirap nating kababayan sa gilid. Cap Cesar Mendoza, Barangay Malis, Giginto, Bulacan. Care of Dong. Binigyan po natin 'yan ng 10 sako. So, ayun oh, hindi ho sana ako mag-i-stream, magla-live ngayon, but nag-live na rin ako para ako po ay natuwa dito kay Jonares Jacob dahil siya po ang nag-vlog nung ipinakita niya sa kanya, tinanggap niya yung challenge sa ni Miss challenge ko. Idol daw nila ako. Oh, ay salamat. Kayo yung idol ko. Ha? Suportahan niyo yung mga vlogger na ganyan. Paramihin niyo yung kanilang mga subscription at oh, paramihin niyo yung kanilang mga subscription nang sila'y lumaki at paka tumulong pa. Ako po, matapos lang ating itong pandemic na to, ako po ibabalik na sa aking normal na pamumuhay. Ha? Pero kung ano man yung kikitain itong vlog na to, ipamimigay ko sa inyo lahat. Maraming salamat po sa suporta nyo. Ha? Mr. Sam Bersosa,
May salute. Ha? Hihintayin ko lahat ng mga truck na yan kung saan-saan makakarating. Ha? May isang truck na sabihin niya. No? Dapat. Bali, ang computation ko dyan sa 10,000 sakong bigas. Ang isang truck, pag 50 kilos, yung trailer, maximum capacity niya 500 sacks. Pag trailer ang ginamit. Pero pagka 6x, maximum capacity niya 200 sacks. Kung 50 kilos, pare. Kasi yung 200 sacks na 50 kilos, pare, ano yun eh? 10 tonelada yun, pare. Yung isang 6x. Pero yung trailer, 40 tonner yun. Ang 40 tonner, at least 500 pagka 50 kilos. Pero pagka 25 kilos, 1,000 ang laman na sa ako nung isang malaking-malaking trailer. Yung 40 footer. Ano yun? 40 tonner yun. Haba nun. Oo, 40 tonner yung atin. So yun. Sam Versosa, front row. Ah, hindi siya ina-advertise kita, pero alam mo, saludo ko kay Mr. Sam Versosa. Alam ng taong bayan kung sino ang kanilang tutulungan pagkatapos ng epidemyang ito. Siyempre, si, yung may-ari ng World Balance, ha? Si Bernard Chong. Ha? Very supportive sa atin yan. Ha? Pero isa lang ang liliwanagin ko, si Bernard ho ay kaibigan ko. Okay? Kaibigan ko ho yan. Kaya huwag niyong idama yan sa mga kalokohan nyo. Basta lahat ng mga after COVID, handaan nyo na yung mga pampiyansa nyo. Handaan nyo na yung mga pampiyansa nyo after COVID. Magpipiano kayo sa korte. Meron bang pinag-aaralan ng abogado ko yung walang bail? Araan sarap niyan. Hindi ako magkakaso. Ako hinahanap ko yung kapatawaran sa puso ko kung paano ko kayo lahat patatawarin. Paano ko lahat patatawarin? Alam niyo ho, ako yung mapagpatawad eh. Kasi tumutulong nga ako sa iba. Ika nga, mahalin mo sila. Ngunit mahalin mo rin ang iyong mga kaaway. Maaring mapatawad ko ho kayo. Kaya lang, yung asawa ko, ibang lahi ho yun eh, Haponesa. Hindi ko alam kung patatawarin kayo nun. Pero ako, inahanap ko sa puso ko yung salitang pagpapatawad. Yuyosi ako. Coffee, please. Napakasarap ho ng kape ni Mr. Bernard Chong. Ah, hindi ko ito ina-advertise. Ba't ko advertise to? Basta to, nasasarapan ako. Tapos. Walang advertisement dito, no? Masarap talaga. Masarap talaga. Dali, tawagan ko nga. Tawagan ko lang. Tawagan ko lang. Eh, mga kababayan, hindi ko ina-advertise to. Pero masarap talaga eh. Okay. Hindi ko to ina-advertise. Alam mo ba ko ilan panoorin mo ako? Ilan ang viewers ko ngayon, no? 700,000 yung nanonood sa akin sa YouTube. Tingnan mo. Okay. Pero hindi ko to ina-advertise. Kaya lang, masarap talaga to, pare. Hindi nga. Ano to? Oh, wala ho ako sinasabi. Baka mamaya, kaya singilin nyo ng advertisement ito. Hindi ko to ina-advertisement. Talagang masarap lang. Pare, naka-live ako, pare. Ayan, nakita mo. I'm on live. Pinakita ko lang na hindi ko to ina-advertise, pare. Nasasarapan lang talaga ako sa... Ayan, ang dami nagko-comment. Oh. Ano ho yan? Ano ho ba yan? Yan. Hindi ko to ina-advertise, pare. Pero masarap talaga eh. Bumili nga ako eh. Pare, number one coffee brand niya sa Canada. Number one coffee brand saan? Sa Canada. Ayun ho. Narinig niyo ho yung isa sa mga direktor ng coffee shop na to. Pero hindi ko to ina-advertise. Actually, wala ho bayad pa akin to. Ako ho nagbayad eh. Eh, masarap lang ho talaga. Pare, kung gusto mo makita yung viewer ko, pumunta ka sa YouTube, makikita mo ang dami. Sige na, babay. Sabi niya,
Number one coffee sa Canada yan. Eh, masarap talaga. Ha? Biruin mo naman, 700,000 yung subscriber ko. Ilan? 745,000? Yung subscriber ko, di ba? Lahat yan, iinom na ng ganito. Kapimbara ko ng Batangas. Ito po ang kapimbara ko ng Batangas. Masarap. May nag-comment dito. Blaze Ramos, Sir Idol, mabuhay ka. Hehehe, cute ng promo, Sir Francis. Ang cute to. Hindi ito promotion. Nasasarapan lang talaga ako, pare. Sino ho ba may nagbebenta ng bala ng ganito? Yung classic tabako, ako ho'y bibili. Diyos ko, wala akong mabili. Ayoko mag-yosi eh. Anyway, Samber Sosa, Bernard Chong, mabuhay kayo. Yan ho yung mga tao na malalaki yung kalembang. Ah, ulitin ko, ang tunay na pagkalalaki, hindi ho ginagamit sa kabaret. Hindi rin ginagamit sa mga babae. Ang tunay ng mga malalaki, mga lalaki, ang iniisip nila ay yung kapakanan ng kanilang komunidad, kapakanan ng kanilang inang bayan, ng mga kababayan, kung ano yung pangangailangan. Yun ho ang masasabi nating mga tunay na lalaki. Ha? Yung mga hindi ko pa ho nababanggit dito, eh, baka hindi pa ko yung tuloy, magpatuli mo na kayo. Ayun ho. Ako po ay natutuwa. Natutuwan at nagagalak. Ha? Magkaiba yun. Yung natutuwa kasi tuwa. Yung nagagalak kasi as in malugod na malugod na. Pati puso mo lumulundag sa kasiyahan. Ako po'y natutuwa. Ikinagagalak ko po na makita, mabalitaan, na yung mga malalaking tao sa lipunan ay tumutugon sa aking panawagan. Panawagang lumabas sa lansangan sa kabila ng ating pinagdadaan ng epidemya para makatulong sa ating mga kababayan. Mr. Samber Sosa, kung ang pagtulong mo na yan ay bukal sa iyong puso, maniwala ka sa akin, bubuksan ng Diyos ang durungawan ng grasya sa iyong tahanan at sa iyong kumpanya. Ha? Yang ginawa mo na yan, Mr. Bersosa, ay iuukit sa kasaysayan ng ating lipunan. Alam mo kung bakit? Ngayon na higit na nalalaman ng ating mga kababayan kung sino ang nagmamahal sa kanyang mga kababayan. Tayo, mga hindi tayo politiko. Ako, hindi ho ko politiko. May nagsasabi sa akin na ako daw ay ganito, ako daw ay ganito, ako daw ay hindi naman mayaman. Mayaman ho ako! Ang naipamigay ko na ho ay doble na ng kayamanan nyo. Ngunit ipamimigay ko pa rin lahat. Kasi ako ho'y nangako na na itutulong ko ito. Ang ultimate challenge ko nga ho eh, are you willing to sell at least one of your hard asset para lang ibigay sa ating mga kababayan na aping-api na sa ating lipunan. Master J, maaasahan araw-araw magkakakita ng kasiyahan.